Hi guys! Welcome back sa ating channel. For today's video, gagawa tayo ng macaroni salad. Creamy macaroni salad. At ang mga ingredients natin ay meron tayong elbow macaroni, nabawas ko na. Meron tayong Eden cheese. Meron tayong all-purpose cream. Meron tayong kaong na color green. Wala akong nahanap na red, kaya green na lang ngayon. Meron tayong creme densada. Meron tayong fruit cocktail. And then, mayonnaise. So, ang una natin gagawin ngayon ay, need muna natin itong lutuin, pakuluan natin siya sa water. Dad, pa-help! Aray ko. Di, pa-help!
So, lagay na natin sa ref. And then, after 1 hour, tikman natin. Po! Po! Iya, tumigil ka ha? 1 hour later. Eto na, we're done! Let's go! Ang sarap. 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 So yun lang guys for today's video. Thank you so much for watching. Salamat sa lahat ng support. Bye!